Hello, good morning. I'm Amanda G. Soledad. I'm a project engineer in Actuate Builders Incorporated. Good morning, sir. Why have you pursued a master's degree in CEM than continuing a degree in civil engineering? The thing is, ang point kasi niyan is, after all, may advantage na yung pag ikaw ay may license ka as a civil engineer. The thing is, kung gusto mo maging designer, kailangan mo talaga ng lisensya because as a civil engineer na license, ikaw yung prepare sa mga structural plans and everything na related sa design. So lahat ng plano, anything civil engineering related, ikaw prepare na. So yun yung advantage ng if you pursue civil engineering tapos take ka ng licensure exam. The thing is, ayoko talaga ng design and more on construction project management yung gusto ko. And in the future, gusto ko maging contractor. So I want to learn more about construction project management. And I believe na yung pagtitake ko ng master sa CEM is somehow going to help me in the future endeavor na gusto ko maging contractor and owner ng isang construction firm in the future. Okay, well, thanks for the insight, sir. What technical skills do you think fresh graduates should learn to have an edge in the construction industry? Based on my experience, so nung nag-apply ako as engineer sa company namin, merong exam. Most companies naman, they have their own exam. Depende sa taste nila or sa level of difficulty. Pero nung nag-exam ako sa amin, isa sa mga parts ng exam is estimating. And aminado ako na hindi ganun kapulido ako mag-estimate regarding construction. Kasi limited lang naman pag sa bachelor's degree, yung natututunan mo sa estimating. So, pinakaunang dapat nyong alam is paano kayo mag-estimate. And also, pangalawa, dapat marunong kayo mag-AutoCAD. Yung sa mga kailangan mo kayo magbasa ng plano at saka mag-translate ng plano sa AutoCAD. Yun sa mga pinaka-technical skills na kailangan mo. Kasi once na nasa site ka, dapat marunong ka mag-AutoCAD. Mapa-site ka, mapa-office ka, kailangan marunong ka mag-AutoCAD. Alam ko yung nag-AutoCAD tayo nung second year tayo, pero syempre pagdating ng third year, fourth year, fifth year, pwede mabaon sa limit yung technical skills na nasa AutoCAD. So yun, pwede naman yung matutunan to online, pwede din tayong mag-take ng short courses sa AutoCAD natin. And of course, yung sa estimating, kasi pag meron ka ng AutoCAD or yung plano, pwede mo na ma-estimate dun kung halimbawa ilan yung gagamitin na materials para sa isang room or pwede sa isang section ng building. So yun yung kailangan nyo matutunan. And mostly, yung mga engineers na na-encounter ko, ang pinaka-weakness talaga nila. Yung pag-estimate na hindi nila alam kung ilan yung kakailanganin. And ang masama doon, pag nagkaroon ng overestimation, malulugi kayo. And ganun din mangyayari pag nag-underestimate kayo, malulugi din kayo. So yun nga, kailangan yung marunong kayo mag-AutoCAD and mag-estimate at the same time as a technical skill para sa mga fresh graduates. Yun yung basis sa experience ko. Thank you. Sir, good morning. Sir, tell me about your ability to work under pressure. As a matuwan, alam naman natin at nagdaanan natin yan na iba tayo pagdating sa work since meron tayong 4 terms a year, which is basically we have no rest period at all. Minsan yung rest period natin nasa enrollmental. So, yung training natin sa Mapua na 4 terms, nagta-translate na sa work natin. And based on my experience, mas nakapag-adapt ako sa pressure kasi nga, nasanay na ako sa school natin, which is the quarterly system. So, ang importante lang naman, pag nag-work ka under pressure is huwag kang papadala sa pressure mo. And yun nga, kailangan lang nakafocus ka sa goal mo. And once in a while, mag-take a break ka. Wala namang masama na magpahinga ka. Basta sa break time mo lang. And of course, pag nagpapahinga ka, dapat hindi pa rin lumalayo yung sight mo sa goal mo or sa objective na kailangan nyo tapusin. So, working under pressure, kayang-kaya naman natin yun as long as we focus on the goal and napaprioritize natin yung kailangan natin gawin. Thank you, sir. Next, what have you done to improve your knowledge for procurement
procurement officer position in the last year? So, when it comes to procurement, ang alam ko is it's involved with the purchasing of materials and related responsibilities regarding purchasing, procurement, and acquisition of materials. So ako bilang project engineer, sometimes I have to make purchase orders or what we call PR sa site, which is purchase requisition. So once in a while, nag-PPR kami, syempre para sa office namin, para ipa-deliver yung materials. So kailangan, pag nag-PPR ka, dapat tama yung estimation mo. Kasi hindi natin masasabi na pwede magkaroon ng delay during delivery dahil may bagyo or si supplier walang stock or wala pang ibabayad si office natin. Pwede mangyari yan. So kailangan nagpa-plan ahead tayo during procurement. Like we need to estimate the right amount or at least meron tayong kaunting markup, kasobrahan natin yung materials to the point na ito lang yung magagamit natin. Kasi hindi tayo pwede mag-overestimate at lalong-lalo na hindi tayo pwede mag-underestimate ng ating bibiling materyales. And of course, dapat yung materyales natin na bibilhin natin is same sa specifications sa kailangan sa site. So hindi tayo pwede mag-procure ng materials na hindi approved sa site. Like, kasi halimbawa, sa case namin, meron kami ginagamit na tile adhesive. Pero hindi pwedeng ordinary tile adhesive lang. Ang ginagamit kasi namin sa site is submersible tiles. Ibig sabihin yung ginagawa namin parang pool. Hindi pwede basta-basta adhesive doon. Kailangan ng heavy duty or yung kaya niyang mas pa siya mas compact or heavy duty para sa trabaho. So, kailangan alam niyo din yung kung ano in-approve ng contractor, kung tama na ba yung materials, and yung approve lang ang pwede niyong gamitin. If magpapa-deliver tayo ng alternative, kailangan same specifications. Usually naman lahat ng products or materials, meron silang technical data sheets na pinaprovide ni supplier or ng company nung supply ng materials niya. So nasa technical data sheet yung mga ingredients, yung laman ng product, ano yung features ng product na pwede nyo gamitin sa site. So kailangan pag-aralin nyo mabuti and kung appropriate na siya sa gagawin nyo. Kasi once nagkamali kayo dun sa pagpili nyo ng brand or ng materials, pwede bumagsak sa quality yung trabaho nyo. Thank you, sir. Sir, may I ask, what motivated you to apply for this position? First of all, the money. And then, the money and the experience, of course. Mostly, yung fresh grads, nag-expect sila ng mataas sa sahod from the industry. Pero, kailangan din rin tayo masyadong mag-expect sa sahod natin. Pero, ang importante is the experience na makuhanan sa trabaho. Kasi, once we have the experience naman sa trabaho na, we can move to, pwede tayo mag-career shift or mag-explore pa ng iba pang options sa career natin. So, ang motivation ko is, syempre, both the money and the salary and the experience na makukuha na ma-obtain ko na magagamit ko pa sa future endeavors ko. And ang isa pang motivation ko sa trabaho is yung the willingness to learn kasi lahat naman kumbaga, pag nag-apply ka sa trabaho, hindi naman lahat ng natutunan mo sa college magagamit mo. So, nasa work pa din mag-start talaga yung lahat ng knowledge mo. So, the first job is, syempre, yun yung stepping stone mo sa career mo. So, kailangan lang may right motivation ka. Kasi ang problema, pag ang motivation mo lang is money, medyo half-hearted yung pagtrabaho natin. So, dapat meron ka din motivation na pang sarili mo for your personal growth. Next, what's your ideal corporate culture and why? For my ideal corporate culture, so, right now kasi sa trabaho ko, sometimes, nagiging toxic yung trabaho namin. Kasi, syempre, ako kasi, nagtatrabaho kami as a subcontractor for general contractor na sobrang sikat. So,
bilang subcontractor and general contractor, syempre kailangan na rin mag-close coordinate tungkol sa project namin. So, hindi yung problema is pag nagkakaroon ng problema si general contractor with owner, sa amin ang bagsak kay subcontractor. And si subcontractor, wala siyang masisisi kundi yung sarili namin. Kasi wala na kami pagbabalingan ang uso kasi sa trabaho yung blaming game eh. So, si ganito na dahil kay ganyan. And gusto ko sana, yung ideal corporate culture ko is teamwork talaga and saluhan ng trabaho. So, kung halimbawa natin may pagkukulang si subcontractor, tutulungan ni general contractor. Kasi after all, lahat naman kayo sa project mag-credit in the future. So, kumbaga, hindi lang naman si general contractor ang may-ari ng project eh. May part ka sa subcontractor dun sa project na yun. So, ikaw, hindi lang naman si subcontractor, client niya si general contractor, pero at the same time, dapat tulungan ni general contractor si subcontractor with the owner. So, ang ideal ko talaga na corporate culture is tulungan, walang sapawan, and of course, saluhan ka pag may problema sa site. Hindi yung nagbibintang. Kasi at the end of the day, wala namang mararating yung pagbibintang natin kung sino nagkamali. So, yun lang. Good morning, sir. I have some few questions for you. Can you provide an example where your ethics were tested? Okay, so it's very common sa construction industry na matetest yung ethics mo. Kasi syempre, you are working with professionals and of course, workers. So iba yung pakikisama natin sa professionals and sa workers. Ang example siguro nito is pag may mag-usap ka sa higher mo or sa lower mo. So usually nagka-conflict between management na minsan kailangan mo magpaalam muna sa supervisors mo bago mo iparating sa workers mo. So dapat hindi mo i-bypass. Hindi ikaw ang gagawa ng decision dahil ako ikaw lang yung middleman nila. So dapat papaalam ka lagi sa supervisors mo before making a decision, or as much as possible talagang kailangan i-consult mo lahat. So dapat pag meron tayong hierarchy sa trabaho, we need to respect it. And para maging ethical din yung dating. Kasi if we make our decisions abrupt sa trabaho, binabypass natin yung supervisors natin is unethical sa trabaho, lalo na ano pang silbi ng hierarchy natin or table of organization natin if we cannot respect the authority na meron sila. So ikaw bilang isa pa lang nagsisimula sa trabaho, you need to respect our supervisors. And of course, pag may paghalilo ka naman sa mga workers mo, doon sa mga nasa subordinates mo, you also need to respect them regardless of social status, age, tsaka kung ano pinanggalingan nila. You need to respect them and interact with them as if na professionals din sila. And kailangan talaga eksperto. You need to talk to them as much as possible in a professional way. My next question would be, can you share an experience when you had in dealing with a difficult person and how you handled the situation? This happened recently, nung dati, kasi nung nalipat ako sa project ko sa Makati, wala akong supervisor. So, by default, ako yung supervisor. So, meron akong safety officer. By table of organization kasi, ikaw ang sa taas kay safety officer. Si safety officer dapat present siya sa site before kayo mag-conduct ng work or activity. So, yung safety officer ko, mas tanda siya sa akin. So, tingin niya siguro sa akin, hindi niya ako sasalitoin kasi mas bata ako. Ang gap kasi namin isa sa 5 years. So, si safety officer ko lagi siya late. Pag hindi siya late, absent siya, half day, sa isang linggo, hindi siya nakakompleto ng pasok. Ganun siya kadala sa absences at sa tardiness niya. Lagi siyang late, absent, walang paalam kung ma-absent or late magpaalam pag late. Kasi I appreciate it if malilate siya o absent siya, may prior notice, like 1 day, huwag niyang gawin the day itself, paalam siya. Kasi
Pag prior kasi nagagawa ko na paraan na mapupunta kami ng PPT. Pero pag on the day itself, mahirapan ako dun sa site kasi ang laki na i-adjust ko dun sa trabaho and mahirap magpakontak ng PPT nang wala siya. So yun nga, kinausap na ako ng general contractor na kailangan gawa na namin ng paraan. Kasi pag nalilate si safety, nalilate din ang deployment ng tao namin and ng workers namin. Kung baga, nadidelay yung project dahil nadidelay kami ng simula. And nadidelay kami ng simula pag wala kami safety officer. Kasi ako naman, ang requirement naman is dapat may safety officer at engineer. Ako naman bago ako papasok lagi, siya naman yung lagi late. So nag-late kami, usually 9:30. Simula, 2 hours na yun. 2 hours na nasasayang namin kasi 7 ang start. So lugi na agad sa payroll, tsaka sa accomplishment. So nung kinuusap ko siya regarding sa talk namin ng general contractor, medyo ano pa siya defensive. So dami niya excuses. So ang ginawa ko is, kinausap ko si mas mataas sa akin, si project manager, para i-sort out yung problema. So, di mo na ako nagkulang, sinabi ko din naman kay safety officer kung ano yung magiging consequences. So, kinausap siya ng project manager. And yun, nag-issue ng explanation letter sa akin si safety officer, at si general contractor. Tapos, naghanap na ako ng substitute niya. So, ngayon, dalawa na safety officer ko. Maliit lang siya, meron siyang kapalit. And of course, since dalawa na sila ngayon, and nung naayos na yung problema, medyo nag-iba na rin siya ng attitude niya towards work na pumapasok siya ng aga, kumbaga, papaalam na siya prior, so nabago na yung interaction namin. So, at na-appreciate ko naman na nagbago siya for the betterment of the project. And ang maganda kasi nun, hindi kami nag-away kasi yung away sa site talaga nagmumurahan sila, nagkasabutan. Kami dinanan namin sa mga maayos na usapan. Tsaka papel. Importante lagi may papel ka. And of course, pag hindi naman nakaya ng powers ng mga supervisors sa site, pwede mo ipaalam sa upper management or kaya sa HR. Yun lang po. Thank you. Thank you po.